Para masaya yung asawa ko, guys. Hindi yan masaya, guys. Sabi pa niya, guys, hindi na daw. Good morning, Philippines! Hi, guys. Kain tayo, guys. Hold on, guys. Yellow kasi ano. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Tumatawag ako sa mga kapatid ko. Fried rice, ang dami, di ba? At saka yung egg. Ang sarap talaga pag niluto mo yung egg sa ano, sa tawag nito. Niluto mo sa oil, hindi sa butter. Masarap naman yung butter lulutuin. Iluto sa butter, pero masarap yung sa oil kasi parang crunchy, wrinkly. Anyway, good morning sa inyo, guys. May coffee din ako. Dito lang yan kasi wala akong bra. Wala akong bra, guys. Ano lang yan kasi ang aga pa. Mag-grocery pa ako. Wala akong bread bag. Crunchy yung egg. Ang sarap ng fried rice ko. Fried rice. Tawagan ko muna yung kapatid ko. Nalalaki yung bunso naman. Tingnan natin kung sasagot. Kumain ako ng fried rice kasi wala akong bread. Hindi makunta. Sakit yung kamay ko. Sarap. Habs, I don't have bread. No bread bag. Ang sarap ng fried rice. Asin lang at saka peppercorn na ginagrind ko at saka garlic powder. Yun lang asin. Sarap. At saka ano, yung magisabor ko na liquid calamansi. Maliit lang siya, guys. Masarap sa coffee. Pares. Usually, hindi ako kakain ng rice, di ba? Yung bread lang kasi nakakapagod. Hindi naman nakakapagod. Ayaw ko magluto ng fried rice. Pero, I don't know why. Masarap talaga yung fried rice. Pero, dahil wala akong bread, nagluto na lang ako ng fried rice at egg. Are you waiting, my man? Oh my God, naghintay talaga. I don't have a bread, little man. Look, your eyes is so big. It's an egg, Belle. Look, an egg. It's an egg. Egg. Yes, it's an egg. You won't eat egg. You don't eat egg. You don't eat egg, baby. Tignan natin kung kakainin. No, ayaw niya. Wala, mama. No, there's no bread. Nothing. Nothing. No bread, my love. Oh, you're so cute, my baby, no? Loves. Nothing, little man. Camera yan, bag. Camera. Camera man yan, bag. Hi guys, good morning! Good morning! Nag-long sleeve na naman ako itong mataas na ano. Para hindi makita yung ano kasi. Nagbe-blocky na yung scar. Nagbe-block na siya. Kita nyo? Kita nyo siya? Di ba? Ano to pa? Sana mawala siya. Gusto nyo lumabas? Okay, labas. Maginaw-ginaw sa labas. yung summer nawala yung summer. Kagabi guys ba, hindi ako nag-vlog kahapon. Pero nag-film ako ng video para sa giveaway. And also, ang nangyayari last night, meron palang package si Tami. Kahapon, andun siya yung package andun sa labas. Matagal siya. So, 10 o'clock na-realize ko na meron palang package. Buti na lang, hindi safe dito ba? Safety. Safe dito. So, yung package, 10 o'clock ko na siya nakuha from the garage. Sa driveway. Doon kasi sa driveway sa my garage door nila nilagay. Ang laki ng box. Ano siya guys, yung bag, yung parang lawnmower ba, 'di ba? Maglulon ka, ikakat yung grass. At saka extension siya para magkulik ng grass. So for like 3 times already we've been cutting the grass without any like bag to collect the grass. So parang pumapangit yung ano kasi yung mga dead na nakat na grass, nag-stay siya sa ibabaw at patay. What do you want? What? What? I fed you this morning. I did. Let me see if you eat your breakfast. Hey, I'm not giving you dry food.
Oh, there's still food in there. You should eat your food, okay? Eat your food. Yung bed na nilagay namin, yung airbed, dito, yung tinutulugan nila. Tignan nyo, guys. Tignan nyo, guys. Look, tignan nyo. Wala nang hangin, guys. Walang hangin. Walang hangin. Walang hangin. Mag-ilis muna ako, guys, ha? Mag-bihis muna ako. Oh, sa mga bago dito pala, ito pala yung filming room ko, kaya may green screen siya. Hindi ko na nga ito nagamit, guys. Gusto ko bibili ng small table para dito na yung laptop ko. At saka dito na talaga ako mag-game, hindi na sa dining area. It makes no difference who you are. I'm your angel. I'm your angel. Sino man yan? Sino man yan ang nandito? Ba't andito man ito? Bakit naman? What do you want? What do you want from me? What do you want now? What do you want? Tingnan mo. What do you want now? Anyway, gustong pumasok. Gustong pumasok ang Roxicles ni Mama dito. Kita niyo yan? Yan. Yan siya. Siya talaga yung magdidig sa yard namin, guys. As in, dinidig niya yung yard namin. Tignan natin ha kung Alalala yan, oh. Siya talaga yung magdidig sa labas. Tignan natin. Tignan mo. Ano siya, oh. Alalala. Takbo, tumakbo. Tumakbo. Why you want to be with me all the time? I love you. Mama will be right back, okay? Roxy, listen. I will be right back. I will be right back. Yes, I am. I'm going to do grocery, okay? Mama, do grocery, my love. Come up. Come right here. Come right here. Roxy, up. Roxy. Hello, oy, guys. Ito talagang si Roxy, guys. Masasad talaga siya pag aalis yung mama niya, oy. Why you sad all the time when mama left? I'm just going to get you food. I'm just going to get you food. Don't be sad. Guys, kapag bigyan ko ng bones dun, si Misty yung kumakain. Kasi ayaw niyang anuhin. I'll be right back. I'll be right back. I'll be right back. I will be right back. Give mama a kiss. Give me a kiss. Yeah, ito yung mga binili ko. Pakita ko rin sa inyo. Mga maghulhol ba? Yung mga maghulhol sa internet. Sasali tayo sa mga maghulhol, di ba? Oy, guys. Ito, guys. Chicken Fitty. Chicken Fitty. Adidas. Adidas. Adidas man ito, no? Oh my God. Kailangan talagang linisin kasi may mga kuko. Mas maganda pa man itong kuko nila kaysa sa akin. Ang kuko nila, mas maganda pa kaysa kuko sa akin. Anuhin ko ito bukas, lulutuin ko. Bumili ako ng milk dahil itong milk dito parang daot, parang sira. Matagal na kasi. And dahil wala na akong soy, meron ng soy pero gusto kong may extra. So, bumili ako ng soy. And of course, yung paboritong treats ng pusa dahil wala na silang, wala ba't basa dito? Hold on. Basa ba dito? Or, okay. Maginaw lang pala from the, milk. And, bumili ako pang scrub sa toilet dito sa baba. Sa CR dito sa baba. Kasi wala. And then, bumili ako ng Red-X. Para sa septic namin. Para hindi mag-overflow. Or else mag-overflow ang babaho. And then, bumili ako ng pang macaroni salad, Barilla Elbow. Paborito ni Tami. Pang macaroni salad. Tatlo siya. Kasi, $3 for $4. Yan. And bumili ako ng mushroom. Paborito namin. I-barbecue ko yan. And then, I get egg. Because if I'm making macaroni salad, kailangan ng egg. Bumili na naman ako ng spinach, guys. Pero, nakalimutan kong bumili ng fish. So, bubalik ako baka bukas sa bukas or next, bukas ba?
Basta babalik ako doon. Bumili ako ng zucchini para may gulay sila dito pagdating. And string beans. String beans para yung may gulay. Yun. At ito yung cat food and treats. And ito, bumili din ako ng linguine. Kasi gusto ko yung linguine na garlic and oil. Lulutuin ko. So, tatlo din, 3 for $3. Dog food, cat food. Hello guys. Ito guys ba, may tanong ako sa inyo. Itong sinigang na may miso, masarap ito no? Masarap ba ito? Yung parang magluto ka ng isda. Ano ba ang... Hindi ko alam kung paano siya gagamitin. Ano ba ito lahat? Please let me know guys kung ibubod ba ito lahat. Gustong gusto ko talaga. I love mushroom guys. Kahit anong mushrooms, yung mushroom natin sa bukid. Naalala nyo yung mushroom sa bukid na maliit siya, puti, pero dumidikit sa kahoy. Sabi pa nila pag kumikilat at kumidlat at may bagyo, yung mga kahoy na napuputol, mayroong mga mushrooms na puti. Yung parang masarap yan pang luto ng gulay at saka i-boil mo siya dahil ano siya parang matigas pa. So kailangan siya i-boil. Yung mga lauoy ba sarap yan, gata, yan. As in, na-miss ko yung mga ganun guys. As in guys, yung ubod sa lasang, I don't know if you guys know it. Ubod sa lasang, ubod sa kawayan. Yung ubod sa lasang is, ay nako guys, ay nako, wag na talaga. Gataan lang yan. Parisan o ka ng alugbati. Anong Tagalog ng alugbati? Alugbati rin ba? Alugbati. Alugbati. Maglagay pala ako ng Redex. Lagyan ko siya ng ito, Redex. Ito. Okay siya. Makatulong yan sa septic. May deer dun sa labas. Nandun, nakatingin. Kita ninyo yan. Deer yan, nakatindig lang. Hello, deer. Kita niyo yung deer na yan? Andyan siya ay nakatindig lang. Walang anak. Walang kasama. Huy! May deer sa labas. Pero, alam nyo ba, yung aso sa kapitbahay namin, sobrang bait talaga yung aso na yun, guys. Hindi talaga siya natahol. Hindi niya inaaway yung deer. Andun si Ashley, sa isa ka sa, hindi nyo nakikita. Andun siya sa kabila, sa the back. Na andun lang yung, yung deer nakatindig lang. Kapag yung aso ko yun, yung dalawa nito, ay naku, tinatahol na yun. Saka patakbo-takbo na yung deer kasi takot. Pero si Ashley, hindi lang, parang ini-ignore niya. Mabait talaga yung aso yun. As in, grabe, sobrang bait ng aso na yun. You're so clingy. Why you're so clingy? Tell me. Why you're so clingy? Why you're so clingy? Kanina pa yan guys, as in. Hello? What a good girl, Misty. Misty is a good girl. Tingnan nyo. Jealous. Misty is a good girl. Yes.
Galit? Ikaw pa yung magagalit. Right, Mitch? Misty, oh, is quiet lang, oh. You have to eat your dinner, Misty. Look, your dinner. You still don't eat your dinner. You still don't eat your dinner. You don't eat your dinner. You didn't eat your dinner yet. Merong ano dito, hindi ko nakain. Ayaw ko to. Gusto kong itry kasi sabi nila masarap daw ito. Ito yung green tea ice cream. Mocha, or something like that. Pero, ayaw ko. Hindi ko gusto. Babas ko to kasi luto ako bukas para masaya yung asawa ko, guys. Hindi yan masaya, guys. Sabi pa niya, guys. Hindi na daw ako nagluluto, guys. Sabi pa niya. Hindi na daw ako nagluto. Sabi ko, hindi mo na ako nagluluto. Nagluluto naman ako. So, ano-ano ka pa. Nagluluto ako. Diba? Every time na andito sila, nagluluto ako. Ito talagang asawa ko naghanap ng trouble. trouble. Ang taba ko na talaga. Ang taba ko na. Parang natatakot ako sa sarili ko ba? Natatakot talaga ako sa sarili ko, guys, na taba na ako. Hindi naman ako mataba noon. Dahil ito sa mukbang ba? Alam nyo, itong mukbang ko is like dinner, lunch. Pero parang manasarapan talaga. Hindi ihalo eh. Ito na lang eh, para makuha yung juice. I-mix ko na lang dito sa gulay. Yung iba talaga yung iba talaga yung magmumukbang ka. Lalo na ako, mapakain ka talaga ng marami at saka ganun, magmumukbang ka. Pero yung kain ko na mukbang talaga, guys, is ano lang siya, guys, yung tawag nito, guys, lunch or dinner, magmumukbang ako, or sometimes breakfast, pakita ko sa inyo. Pero naman talaga, yung paminsan, mapasarap talaga ako, yung parang kakain ako ng marami. Hey, Roxy, look at me. Good girl. Hi, my love. Hi, Mitch. Nagsilo sa gidayon ba? Mugid up. Malagi na mo. Tindog lagi, Rox. Basta si Misty na akong hagwaon. Special baby ni mama na. Special na. Oh my God. I love you, Mitch. Give me your paw, Mitch. Oh, good girl. Sit down. Give me your paw. Oh, what a good girl. What a good girl ni mama. Window, what a good girl. Where's the ducky duck? Go give it to me. Go get it. Give it to mama. Hinahanap niya. Give it to mama. Go get the ducky duck. Tingnan natin kung kunin ba. Go get the ducky duck. Where's the ducky duck? You're so